Papakita ko muna sa inyo ang kung gaano kalawak itong pinagja-joggingan na to. Kaya bago ako mag-jogging, iikotin muna natin, mag-walking muna tayo. Kaya samahan nyo ako guys, iikotin natin to sa Phil Park. Alright, tara.
nakakapagod guys. Halos 1/4 pa lang to guys, napapagod na. Walking pa lang to, iba pag tumakbo. Kaya maganda rin mag-exercise guys once a week, dahil kailangan din ng katawan. Nakaka-boring din pag laging nasa bahay. Jogging din. Yun. Dinaanan natin kanina, gate 3, gate 2. Ginagawang building, oh. Hindi pa tapos.